One-on-one -on -one tutorial ba ang hanap mo? Tara at pag-usapan natin kung paano ang equation of a circle. Simulan na nating manood, makinig, mag-enjoy at syempre ang matuto. Hello mga katuto! Welcome to one-on-one -on -one tutorials. Ang lesson natin ngayon ay equation of a circle. The equation of a circle with center at the origin is x squared plus y squared equals r squared. The standard form of the equation of a circle with center at (h, k) and radius r units is square of the binomial x minus h plus the square of the binomial y minus k equals r squared the general form of the equation of a circle is ax squared plus by squared plus dx plus ey plus f equals zero where a b d e and f are real numbers let's have an example determine the equation of each circle given the center and the radius number one The center is at 0, 0 and radius is 5 units. So ang gagamitin nating formula ay x squared plus y squared equals r squared. Pag ang center natin ay 0, 0, isasubstitute na lang natin dito ay yung value ng radius which is 5 units. So we have x squared plus y squared equals 5 squared. So ito na yung ating equation. Next number 2. The center is at 0, 0 and radius is square root of 10 units. So, ang gagamitan nating formula ay x squared plus y squared equals r squared since ang ating center ay 0, 0. So, isasubstitute na lang natin dito yung value ng ating radius which is square root of 10. So, x squared plus y squared equals square root of 10 squared. So, ang gagawin lang natin dito ay kakansel lang natin yung radical sa yung exponent na 2. So, we have x squared plus y squared equals 10. So, ito na yung ating equation. Okay, next, number 3. The center is at 5, negative 3, and radius is 4 units. So, ito ang ating gagamiting formula. So, this is h and this is k. Then, substitute natin. x minus h, the value of h is 5. So, x minus 5. Then, the other one, y minus k, the value of k is negative 3. So, this will become y plus 3 equals the value of r is 4. So, this is 4 squared. So, ito na yung ating standard form. Subukan naman natin i-transform itong standard form na ito into general form. So, expand muna natin itong square of the binomial na x minus 5. So, this is x squared minus 10x plus 25. Then, expand din natin yung square of the binomial y plus 3. So, this is y squared plus 6y plus 9. Then, yung 4 squared that is equal to 16. Then, pag nilipat natin sa kabila, ito ay magiging negative 16. Then, equals 0. Then, isulat na natin ito sa general form. So, x squared plus y squared minus 10x plus 6y Then, 25 plus 9 is equal to 34. Then, 34 minus 16 is equal to 18, equals 0. So, this is now our general form. Since ang general form natin ay ito, so nasatisfy naman niya ang ating equation. So, this is x squared, then followed by y squared, then x, then y, then f. Ayun. So, then equals to 0. Okay, let's have example number 4. The center is at negative 2, 6 and radius is 2 square root of 3 units. So, ito yung ating gagamitin formula since ang ating h, k ay negative 2 at 6. Then, substitute natin. So, x minus h, the value of h is negative 2. So, magiging x plus 2. Then, y minus k. The value of k is 6. So, this is y minus 6. Then the value of r is 2 square root of 3. So 2 square root of 3. Simplify muna natin itong square of 2 square root of 3. So this is 2 squared times square of square root of 3. So 2 squared is equal to 4. Then ikakancel natin yung radical sign saka yung square. So may iwan na lang ay 3. So 4 times 3 is equal to 12. So ang ating standard form ay square of the binomial x plus 2 plus the square of the binomial y minus 6 equals 12. Subukan so, natin i-transform ito into general form. So expand muna natin itong square of the binomial x plus 2. So this is x squared plus 4x plus 4. Then expand din natin ito. So this is y squared minus 12y plus 36. Then pag natin itong 12 sa kabila, ito ay magiging negative 12. So negative 12 equals 0. Then, arrange na natin ito into general form tulad dito. So, mauuna ang x squared, susundan ng y squared. x squared plus y squared plus 4x minus 12y, then 4 plus 36 is 40, then 40 minus 12 is equal to 28, then equals 0. So, ito na yung ating general form. Okay, let's have another example. Transform in standard form. So, ang ating given ay general form. Ang unang gagawin natin dito ay combine natin ang x squared saka 12x. Then, y squared, then 4y. Then, ilipat natin yung 4 sa kabila. So, magiging negative 4. The next step is gawin nating perfect square trinomial itong x squared plus 12x. So, ang gagawin lang natin, 12 divided by 2 is 6. Then, 6 times 6 is equal to 36. So, x is squared plus 12x plus 36. Then next, 4 divided by 2 is 2. Then square, 2 times 2 is equal to 4. So, therefore, y squared plus 4y plus 4 equals negative 4. Kung ano yung nilagay natin dito, dapat iun din ang ilalagay natin dito sa kabila. So, plus 36 plus 4. Since ito ay perfect square trinomial, So, pwede na natin express ito into square of a binomial. So, this is square of the binomial x plus 6. And this one is square of the binomial y plus 2. Then, negative 4 and 4. So, that will be cancelled. So, may iwan na lang ay 36. Then, express natin ito, itong 36 na ito, into r squared. So, this is 6 squared. So, ito na yung ating standard form. So, let's have example number 2. x squared plus y squared plus 10x minus 20y plus 4 equals 0. Combine natin ang x squared plus 10x, then the other one is y squared minus 20y. Then, ilipat natin itong 4 sa kabila, so magiging negative 4. Then, gawin natin itong perfect square trinomial. So, ang gagawin lang natin, 10 divided by 2 is 5. Then, 5 times 5 is 25. That is, x squared plus 10x plus 25. And the other one is 20 divided by 2 is 10. Then 10 times 10 equals 100. So y squared minus 20y plus 100 equals negative 4. Since ang dinagdag natin dito ay 25 and 100, so dapat ganun din ang ilalagay natin dito sa kabila, So plus 25 plus 100. Then express na natin ito into square of a binomial. So this square of the binomial x plus 5 and this one is square of the binomial y minus 10. 25 plus 100 is 125. -4 is 121. Then express natin itong 121 into r squared. So this is 11 squared. So this is now our standard form. <clears throat> sana nakatulong ang video lesson na ito para mas lalo nyo pang maintindihan ang equation of a circle. Thank you for watching. Bye!